Mga Kalingap, good morning. Ito si Kalingap Alvin, tsaka ito po si Indiano Bicolano po mga Kalingap. kasama po natin si Kuya Robin, Indiano Bicolano. Today po, this time po natin yung pabahay natin kay Janelle. At magbigay din tayo ng allowance. At may announcement po ako patungkol sa pabahay ni Janelle, mga Kalingap. Mga Kalingap, narito na po yung pabahay natin kina Janelle. Umabot po ito ng 3 months. Okay. So ito po yung pinalabasan niya. At sa tagal mga Kalingap ng project na to, wala na po tayo ng budget. So yung mula sa sponsor po naubos na, pati po yung sa channel natin, yung budget para dito ay naubos na rin po mga Kalingap. Hindi naman po natin pwedeng ilagay sa isang beneficiary yung lahat ng pondo natin para sa pagtulong. Kaya I decide na itigil muna ito mga Kalingap. Kapag nagkaroon, pagpatuloy natin ito. Medyo ano lang po, disappointed kasi nga nagkamali tayo sa budgeting at natagalan po masyado yung paggawa dito. Umabot ng 3 months mahigit, kaya papatigil muna natin itong mga Kalingap. Hello Janelle! Ay, ba't may salamin ka na? Ayan po. Okay naman. Ikaw okay ka lang? Medyo na-busy lang po sa pag-aaral. Wow, busy yan. Tuloy-tuloy ka lang sa pag-aaral. Huwag mong isipin yung huwag kang magpara-i-stress ng mga bagay. Yan po, at hindi si tatay, oh. Tay, kamusta na tay? Oo, sige. Kung gumawa ko, pero yung mga tapusin lang. Magbibigay po kami ng allowance kay Janelle. Proud Tita Opi. Tsaka yung isang araw, tay? Bibigay ko. Sa hardware nga pala sir. Oo, okay na. Nabayaran ko na yun. Kasi hindi ko naman alam na kaya nakakuha ko sir. Oo, okay lang. Sipid na kami sir ganito, 800 lang pag bibili tayo ng pinto. Opo, ito magbibigay tayo ng kay Janelle. 225 for allowance ko galing kay yung promise ni Tita Opi sa kanyang allowance. Ayan. 2.5. Tapos na yung tawag niya lang na ulam. Ayan po mga Kalingap. Pinag-stop namin nung nakaraang araw itong paggawa kasi na tayo sa budget, ng short na tayo mga Kalingap na yung estimate natin sa budget, kumbaga nagkamali tayo sa estimate kaya na-short tayo mga Kalingap. Kaya pag nagkaroon, mabalik na lang kami dito para katulong mga Kalingap. Ito po, at kunti na lang. Kunti na lang naman kasi. Okay na mabubuo. Na lang, pintuan na lang dyan. Ito na nga yun sir. Gagawin na lang namin. Oo. Para hindi natin. Ayan mga Kalingap. At kamusta naman ang pag-aaral mo? Na-busy po ako. Busy ka masyado, At malayo na din po yung school ko kaysa nung dati po baka. Ay, oo, naglayo na yung school. Opo, dun sa annex. Kaya po, ang ginagawa ko po, nagsasaing na lang po ako ng maaga para doon na po ako kakain para di makipamasahe. Kasi sayang po Tapos, kung maglalakad lang po ako sobrang init. Malayo pa masyado. Ayan po mga Kalingap si Janelle. Tuloy-tuloy lang sa pag-aaral. Ayan. So, kamusta na yung yung namatay? Yung anak nung namatay pa. Yung namatay, wala na patay na talaga yun. Supportado naman ng stepfather. Ay, o yung naman stepfather. Para sa pag-aaral. Oo, galing naman. Kahit hindi tunay na anak. Mabait naman siya. So ito po yung sitwasyon dito, yung update natin kay Janelle na nag-stop muna kami at mag-ipon ng konti para
Sana ay ano natin. Balik na lang kami. Medyo nakapalaki. Katulong. Mga gawa, nandiyan yan. Okay naman at Kaya nga sabi ko, walang ano dyan, walang sayang dyan tayo kundi Kaya gawa lesson kaya yan. dito nagpipisa may dito pa. Wala na. Hindi nalalagyan pa. Wala nang visa. Dito. Ano na lang dyan, tiling saka painting na lang. Puti na Ito lang po. ito yung sa labas. Yung bubong kasi ano ba? Ay, may pang ano na ako dyan. May kahoy pa naman dyan. Tapos may Mga kalingap yung may ano. isang pirasong yero. Pabahay natin na talagang Kakulay blue din. Kumpara dun sa malaking bahay nila. Sumumbrang isa. may pintura na po sa labas oh. Donate niya na lang sa Ay, pintura na sa loob pala dito oh, sa ano. yan lang yung sir. Yung, Parang ano siya no, parang skim kasi coat. yan lang yan sir kasi yung skim coat. Skim coat ito sir. Oo. Yan yung pangit na palitada, yung una pa. Oo. Kaya na skim coat. Bago kaya yung skim coat ko lang. Para makahabol. Ito maayos to kahit napatan mo. Ito rin yung opinion. Wala nang skim coat. Ito lang kasi yung pinakapangit na pader dito. Oo. Kaya skim coat. Oo. Maganda na ito pang kalinga pag ano. Ayan po at praying na ano, pray tayo din ka-budget, kaya pray natin lagi kasi na ano talaga yung budget natin na nagkamali ng tansya yung mga kalinga. Pagtingin ko ano na pala negative na dun sa pagkano ko kasi nung nakaraan kasi inipon ko yung mga receive. Hala, ang laki na pala masyado. Plus yung pasahod. Kaya, Pero ano na ipon-ipon muna. Pray tayo ng budget. Dati tingnan natin parang Kasi- maliit lang eh, no? Kasi, Hindi lumaki sir sa taas, di ba? Oo. Pero okay lang. Pero malaking tulong si Tita Ofi talaga. Huwag natin kalimutan. Malaki yung naitulong talaga. Saka doon po sa check. Nilapit Oo. Huwag natin. Siyempre si Kuya Robin. Oo. Ano lang. Lagi lang magtiwala sa Panginoon. Magsimba tayo. Iwas na sa bisyo. Ano Kuya Robin? Huwag na magbibisyo-bisyo. Ano? Wala nang mga Sony. Ay, cut na lang natin. Oo. Maganda po ang pakaano gawa dito kasi meron po siyang ano. Tawag dito, meron siyang magandang ano, water line ano. Kasi plumber si tatay kaya ano niya. So yan. So bali next na lang yung I promise pa si Tita Opi. Kagaya niya, next na lang ibibigay sa iyo ano. So yan lang yung allowance muna ngayon. Nakakaipon ka man? Ay, very good. Si tatay, may ipon ka tay? Wala pero yung anak meron. Ano, magaling si magaling to si Janel mag-budget. Araw-araw sila, dalawang tao. Tapos yung mga kapatid ko ba, minsan wala. Kaya talagang pang-budget lang yung sahod. Oo. Mahirap talaga pag ikaw ang nakikita na mayroon. Wala, ikaw ang obligado ka Sa'yo lalapit na. Panganay ako kaya... Sa'yo lalapit. Bigay-bigay naman kayo. Medyo kinakapos. Nabigay naman sir. Basta ano lang tayo kapit lang sa Panginoon. Okay. Yan po at na pending lang mga kalingap itong pabahay natin. So ngayon tayo medyo pending. Anong plano mo tay? Nag-iisip nga kung hanap mo na ng ma-extra. Mag-e-extra. Bagay, skill ka naman tayo ano? All around. Love muna. Matatagalan ba sila? O depende tayo pag mayroon ng budget. Kung Maynila naman ako at layo. Kung nagkaroon at nauwi na naman. Mahirap pati doon. So manalangin lang tayo. Iano naman tayo, sabi baga ng Bible, tumawag kayo sa akin at kayo pakikinggan. Kaya lagi sabi. Kahit minsan nagsisimba na naman. Linggo nagsisimba na naman. Dapat madalas na yan tayo, ano? Pagsisimba. Ano lang ba yun? Ayun linggo. Oo.
Sunod na linggo lang. Basta alam naman ng Panginoon yung puso natin, nakikita naman niya. Hingi lang tayo ng, kumbaga kung nakagawa tayo ng pagkakamali sa Panginoon, hingi lang ng tawad sa Kanya. Kaya yan. Okay yung pabayan, no? Medyo maganda din yung ano, mahal lang yung budget, ano? Maganda din yung pila. Pero wala tayong gawa ay. Ano ba sir doon? Sliding na lang pag mayroon na. Oo. 2.5 lang kasi yun. Okay nga. Oo, mga kalingap, sliding natin. 4,000 yan, 2.5 lang sa kanila. Nag-ano nga ito, gaano na ito katagal tayo? 3 months in 1 week. 3 months. 3 months and 1 week. Yan mga kalingap. At 3 workers. 3 workers. Nag-power. Ba't ka pala nagsalamin na? Anong nangyari? Ano lang. Wala naman po itong grado. Ay, yung parang anti-radiation mo pag nagsiselfone. Okay naman yan. Kailangan natin ganito pag nagsiselfone tayo, Kuya Robin. Anti-radiation din. Maabsuot na rin kami niyan. Dami po pating alahas, ang yaman mo na. Yung ano, yung dami nagre-regalo sa'yo, ano? Siguro dami naman liligaw nito, Tay. Iwan ko, di ba nagsasabi? Wala. Wala? Bawal, Paano natingin pa lang, naggaganon ka na? Nagtitiing na, naggaganon na yung... Paano ba yung Kuya Ruben? Yung tingin pa lang, gano'n na. Pero yung iba Pero naman... may sinabi sa'yo na ano? May lapit sa'yo na lalaki na ano sa sabi? Paano mo binabasted yung mga ano mo? Sabihin ko, bawal pa ako sa tamang edad na lang. Kay tatay, may nalapit na kay tatay? Mayroon na? Ayaw niya, binabara ka agad. Binabara mo agad. Paano mo binabara? Paano mo binabara? Papa, wag yan, masungit yan. Ay, sinusungitan ka? Hala. Masaya naman kayong mag-ama. Ayun, hindi kayo nag-aaway na. Hindi na ano. Pero normal naman yan kapag kasi kayo yung ano eh, magkapamilya. Ngayon mga kalinga. Kasi yun, kasi yung isang karpintero laging ngipid sa pira, naghihiram ako sa kanya para mabigyan. Bakit mo ayaw bigyan? Kasi ano nakikita mo? Kung babalik din naman pag sweldo kasi kailangan eh. Oo, ikakat ko naman ito sa ano, yung mga medyo ano. Yung mga kalingap at sige, pray lang natin to. At ano, tapos yan si tatay ay ano. So anong kulang na lang dito tayo, ano, tiles na lang, bintana. Tiles, bintana. So yung hagdan. Hagdan na lang po mga kalingap, hagdan, bintana, pinto at pintura, yun. Yan. Kahit yung lang sir, pintahan yung mga place lang. Sige tayo. Kahit wala na yan sana. Ito lang harap. Okay. Yan tagiliran mo. Pero tayo okay lang na magdala din ako ng tao. Para mabilis ba? Oo. Kung ano lang naman, tiles lang naman. Tsaka yung sa CR, lababo. Yan mga kalingap. Pero prayer pa tayo, pag-pray pa natin matapos. Pero ang bintana kasi mga kalingap, pina-order lang yan. Mabilis lang yan. Pag nasukat na yan, kakabit na yan. 2.5 daw. 2.5 isang bintana. Yan sir. Sliding. Ganda na. 4,000. Ano naman yun with grills? Ano mo na kaya ito tayo? 2.5. Pintana. Ilang pintana ba ganyan? 1, 2, 3. 2 yan sir. Hanggang taas. Medyo mahal talaga, no? 75. Pero pwede naman yung ano lang, sa baba lang. 2.5.
Ganun din yung yellow si sir eh. 2.5B. Kasi double daw siya. Oo, double. So, pag-pray natin yung price. Price malaki-laki pa. Yan, Malaki lang yan. Sa taas, lumaki. 17. Distributed. 7 mil lang. Yun po, prayin po kami sa at kami sa estimation, kamali. At sige po mga kalingap, at ito po, ito yung update natin sa Pabike na channel. Anong masasabi mo sa mga sumusuporta sa iyo channel? Nagmamahal. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng sumusuporta sa akin, sa mga viewers, pati po na Gina Office, saka sa inyo po, nagpapasalamat din po kasi malaking tulong po talaga sa amin na nagkaroon ng magandang bahay, magandang tirahan. Kaya sobrang pasasalamat ko po sa inyo. Utang na loob ko na po sa inyo. Humingi po ako magsasawa magpasalamat sa inyo mga kalina. Yan lang. Maraming salamat. Ayan. Ayan po mga kalingap. At paano tayo, mag-ano muna kami ha. Sige. Magpaalam. Pupunta din na kami. Update na lang ako tayo. Tama. Chat na lang. Pray lang na tayo para siyempre, kung si Panginoon na dito nadala, hindi naman. Parang lesson learned sa atin, dapat matuto sa mga budgeting. Oo. Hindi kasi na Tapos, si Panginoon na may alam ang pera. Diba? Sige, Janelle, paalam na muna. Tay? Sige, salamat Tay. Ingat po. Yan. Tay, sige. Ay mga kalingap, salamat po sa panonood po ng ating vlog ngayon kila Janelle. At pasensya na po at pinastop ko muna kasi nagkamali na po ng estimation. Sobrang laki na ng nagagastos namin ng channel natin kasi marami pa pong dapat paggastusan na ibang beneficiary. Buti pa kung isa lang dami Kasi tayo estimate 3 months mahigit. Kaya sobrang nagkamali na po kami ng estimation. At salamat po mga kalingap sa panonood. Don't forget to subscribe. Siyempre, Diano Bicolano, Kalingap Alvin, at sama ng kalingap. Si lahat, si Kuya Bal, siyempre si Ate Edna Vlogs, and siyempre lalo naman si Pogi, si Kalingap Rap, and ganda po si Ma'am Jack. Siyempre po, Salamat po. subscribe natin din yung iba pa po. Sa misis ko din po kay Ma'am Buena. Subscribe. Salamat po and God bless. At supportan po natin sina Kuya Joel, meron din po. Si Ate Rena, meron din pong channel. Salamat po. God bless. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi
kayo ay tulungan, hindi mag-aalinlangan. Para sa kanyang kababayan, hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin makadiyos at makatao, mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw ay sasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may pusilap na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anumang problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan.